Drives Extension at doon kami galing nagde-deliver na pagkain sa Jolly Bubble Taiwanese Kitchen. At ito ang drink na ito, i-deliver namin doon sa Harrod Hotel, doon sa May Gorordo Avenue. At papunta naman kami guys, sana saya ko yung manood sa live ko si Buana Rider.
Okay guys, nandito na kami sa Harold Hotel. Ito ang pagdi-deliver ng pagkain. Yan. Ito ang buong ah, sa gilid ng Harold. Okay, shout out kang Boss G Vlog. Maraming salamat sa iyong papanood, Sir Idol. At thank you for watching. And dito na lang kami magtatapos sa aking vlog Buano Rider. Maraming salamat sa iyong panonood. Thank you so much for watching guys. Thank you. Bye bye.